Cha-cha. Shout out to you, Ma'am Mavic National Augusto Alda. Si Manang Tekla kay ginbayaan sandi ay niya kay diri maarang sumayawin cha-cha kay ang sige niyang puros wala ala. Maupay ko no si Mrs. Clava bisan kun arong nga diri naritera mapabugi man kang gubaw cha-cha kay nga di sa disco mataga naglupa-lupa si Manang Tekla kay ginbayaan sandi ay niya kay diri maarang sumayawin cha-cha kay ang sige niyang puros wala. Maupay ko no si Mrs. Clava bisan kun arong na diri naritera mapabugi man panggupaw cha-cha kay nga rin sa disco magtaga bisan tiin nga suro sa rayaw permi imbitado permi kumbinado mapa-islaman syudado punto si Mrs. Clava ang kilalado. Hello, Mom Jane Herrera. This is Zaldy Minisel Cha-cha na. Bisan diin nga suro sa rayaw permi imbitado permi kumbinado mapa-islaman syudado punto si Mrs. Clava ang kilalado. Bisan diin nga suro sa rayaw permi imbitado permi kumbinado mapa-islaman syudado punto si Mrs. Clava ang kilalado. Si Mrs. Clava ang kilalado. Bakit? Then shout out kay Ate Evelyn Pumasin and Kuya Hiner Pumasin from Batasan, Quezon City. Then shout out sa kapatid ko dyan sa Riyadh, Arceli Castillo Cubian and John Elmer Cubian. Yeah, so once again, shout out sa aming major sponsor, kay Kuya Marshall Daza. Thank you so much. Matawa-tawa, kini nga hiluan, kaya unsiya ng witikan. Patay. Kay dayon man hungit, ngan dayon man lakab, sinina kanya kahampang. Maupay daw ngani, kay naakudiran, kulwaray bangin na dayonan. Salit paghinay-hinay ng pag-uruikmat, kamusan iyo kaatubang. Mahiyom-hiyom siya malipayong, kaya siya ng tukdagan. Maupay daw ngani, kay diri amurta, waray bunudlot ang mga mata. Kaupay katunta, kusiya madakpan, anhiluan luluan. Sininga dara-dara niya nga hilo, sa kanya ini ipasamsam. Hiluan, magkaduro nila nga estilo, yaon sa bungot, kinbutang pati sa kanya kulo. Sa pagkaon, gimbutangan pati na ang irinong. Ang sumsuman, kanya liwat kinyakyakan. Hey! Then shout out kay Madam Mr. Isber from Australia. Then shout out kay Itel Castillo Presado, Mike Presado and Rich Presado from Australia. Manay Max Ling sa Adriatico from USA. Max Mila Swanson from USA. Manay Alice Balag and Duloy Pax Balag from USA. Hiluan, magkaduro nila nga estilo,
yaon siya na wiktikan. Kay dayon manungit, nga dayon manlakap, sini ang kanya kahampan. Maubay daw ngani, kay naakudiran, kung waray bangin na dayonan. Salit paghinay-hinay ng pag-uro ikmat, kamusan iyo kaatubang. Hiluan, magkanuro nilain nga estilo, yaon sa bungot, ginbutan pati sa kanya kulong. Sa pagkaon, ginbutangan pati na ang irim nun. Ang sumsuman, kanya liwat ginyak-yakan. Hey! Ang bang-ibigan at de primera na pan-uman, kung nahiluan ka, kung maluya, aning nadali sa orasyon para ini. Tambal-ibigan at de primera na pan-uman, kung nahiluan ka, kung maluya, aning nadali sa orasyon para ini. May uban na lana, tulo ka kutsara, tulo ka, di pagkanin magkakadara. Abot ka dudoy, o ambot na. Tambal-ibigan at de primera na panuman, kung nahiluan ka, kung maluya, at inadali sa orasyon dara ini. May ubat na asyete, may asukar, ginlimunan pa. Pagkagambang bumugos, di mo mapudyan, makupsin pa. Tambal-ibigan at de primera nga pan-uban, kung nahiluan ka, kung maluya, at inadali sa orasyon dara ini. May pan-ubat na uyas, ang uyas ang tambal nga pisang. Pito ka bukos ni mo tanglohon, bisan pananong imatubangon. Papairin nun manong pagkaon, gikagawas ko ni dayon. Tambal-ibigan at de primera na pan-uban, kung nahiluan ka, kung maluya, at inadali sa orasyon dara ini. At pilyadong ring na ason, pagmutrasan hilo o pagsubol, bisan na nung iyalabrian, sigurado hikabaruan. Tambal-ibigan at de primera na pan-uban, kung nahiluan ka, kung maluya, at inadali sa orasyon dara ini. Tambal-ibigan at de primera na pan-uban, kung nahiluan ka, kung maluya, at inadali sa orasyon dara ini. Sa orasyon dara ini. Sa kahiyang at kung kadapaan, kaya dungan nila kita magkaroon. Maupay gadunta kungin, puro istoryahan. Kita adaw ini nga ato kamutangan, Sugad malinisin, waray kabubuwasan, waray tapayin,
Oklahoma, USA. Madam Aurora Balbada from Molino, Bacoor. Madam Vicky Parinis Carmona from Saudi Arabia. Nag-uuyagan kabataan na sa eskwelahan. Oh yeah. Ano may kuntat pari na bukay marayman. Mga hunisan katamsihan puno sa kalipayan. Kamurayawan kauswagan inyap sa naman. Sige na ho, Kamuntungan magurusan na kita. Oh yeah. Di ang ulusan kalalaunan nagpapawas na. Sa luyusan kagugumaan masirap na. ang lamagsan kadalwasan. Aari na. Aari na. Aari na. And shoutout kay Madam Malin Waltz from USA, Ma'am Raquel Kiling Rivera, Madam Christina Vincent from Denmark, Madam Sylvia Arnino Adel and Sir Aldo Adel from USA, Kagawad Joe Amores and Jason Arabis Amores from Burias Island, Masbate. See you po sa March 2 dyan sa Burias Island, Masbate. This is Zaldy Minicel. Cha-cha na. And shoutout kay Manay Elizabeth Yu from Canada. Manay Maria Dineros Lizaros and family from Canada. Manay Gigi Dineros from Canada. Manay Tiffany Kabili from Canada. Sir Efren Sisista from USA. Sir Danilo Macapas Pescador from Birmingham, Alabama, USA. Attorney Jerry Sorio from Canada. Sir Ed Buso from Canada. Yeah, Sir Felix Tiluna from Montreal, Quebec. yeah, shout out. Sa mga taga-Taperos, shout out dyan sa family ni Lavinia and Raya. Sabel Osinte, shout out sa iyo dyan sa Irinas, San Isidro, Northern Samar. Lucille Joy Castillo. Madam Emma Dakoy-Goy from Dos Marinas, Yeah, hello Cavite. sa family ni Koy. Thank you so much. Shout out. Madam Bati di Misal Liangco, Yeah. Sir Bonbon Liangco from Quiapo, Metro Manila. Yeah. Then shout out sa pinsa ko dyan sa Pandakan, Manila, Sister Cristina Dulcinio Gurey kay Antintin. Paluto, guti ay Sarakian ni tatay. Pastilang tatay, ayaw pag binakat. Basin makasura nga Tuhan mag-agal. Baluto, guti ay Sarakian ni tatay. Pastilang tatay, ayaw pag linakat. Bangin makasuran nga Tuhan mag-agal. Pastilang tatay, ayaw pag ininom. Ito ni mo binta, ipalit hingkanon. Ayaw pag sinumsum, hinhilaw nga tahong. Bangin la may ritay, maditbul ka dayon. Pastirang tatay, ayaw pag ininom. Ito ni mo binta, ipalit hingkanon. Ayaw pag sinumsum, hinhilaw nga tahong. Bangin la may ritay, maditbul ka dayon.